Ito naman si Harry Roqueta. Nakabili ng 300 hectares na lupa doon sa Mariveles, pang, uh, Bataan. E sa Pogo sa halaga ng 9 billion pesos. Ito nga ang pasabog na balita ng controversial na vlogger na si Dr. Toto Kausing na di umano'y kumita si dating presidential spokesperson Harry Roque ng 9 billion peso sa lupang ibinenta sa Mariveles Bataan upang pagtatayuan ng Pogo. Ayon pa kay Kausing, nasa 300 hektarya di umano ang mga naturang lupain at binili lamang ito ni Roque nang 200 pesos bawat square meter noon. Subalit, hindi anya natuloy ang pagpapatayo ng mga Pogo Hub sa Mariveles, Bataan dahil naabutan na ng nagpalit na ng bagong administrasyon. Nauna nang nadawi si Harry Roque sa Pogo sa Porac, Pampanga matapos makita ang kanyang pirma sa mga dokumento na nakuha ng mga otoridad nang ito'y sinalakay nila. Tanong pa ng mga netizens, ano ang kaugnayan ni Roque sa Pogo sa Pampanga at protector kaya ito katulad na lamang ni na Senador Lito Lapid at dating pangulong Gloria Macapagal Arroyo na tumatanggap di umano ng milyon-milyon mula sa mga Chinese nationals komento pa nga ng ilang dismayadong netizens itong idol kudate lumabas na ang mga baho sayang naman ang talino nasayang dahil sa pera ang dati niyang kagrupo ni lait-lait samantalang dati niyang pinagtatanggol i'm so disappointed ay nako, daming kurap at taksil sa bayan, wala kasing nakukulong na malaking isda. Kaya nilang paikuti ng taong bayan, kawawa ang ating bansa. Salamat toto sa pagbulgar ng korupsyon ng na mga nasa gobyerno. Malakas ang ebidensya, sabi ni Juan Luna, buti pa lumaban kaysa dayuhan ang masunod sa sariling bansa. At ka ba? Ang bahay mo ba sa Barcelona? Ha? Sa Pasig de Gracia? na napasyalan mo ba? Yung bahay pala na doon, pang-exclusive. It's an exclusive subdivision. So anyway, ang ating topic ngayon is uh, medyo na-alarma lang ako kasi meron na namang bagong mensahe sa atin na talagang uh, sabi niya, memingat ka po kasi uh, delikado, uh, na nasa hit list ka. So na -hit list, nasa hit list po daw ako ng grupo nila ni Bong Pinida Grupo nila ni Grupo ni Bong Pinida, grupo ni Lito Lapid, at grupo ni, kasama daw si GMA. Well, uh, wala tayong magagawa kung talagang magagalit. Talagang magagalit kayo. But the problem is, uh, will will that uh, strike fear in my heart? So ang problema dito is, uh, if nobody st states or nobody says whatever should be said, ay walang mangyari sa bansa natin. Eh kung hindi ako magsasalita, sino? Sino magsasalita para sa bayan kung wala ako? So ibig sabihin, nalagay lamang po ako sa sitwasyon na walang ibang magsasalita kundi ako lamang. So ito ngayon, ipapakita ko sa iyo, uh, masyado lang siyang concern sa akin. Kasi ito, uh, ipapakita ko sa inyo yung pinadala sa akin na mensahe uh, sabi niya, uh, mimingat kayo. So ngayon, kumimingat mimingat kayo, ibig sabihin kapampangan nung nagsalita, nagbigay ng uh, tips tip sa akin. So ito po yung kanyang senior. Ang mangyari pa nga, Toto Kalbo, sunod ka kay Percy Lapid. Yun pang pagkasabi. O, tingnan niyo, si Toto Kalbo. Ayan, si Toto Kalbo. Pasahin natin ang sinulat niya. O, Totong Kalbo, response. <laughs> Pero hindi pa yan. Ha. Unahin ko muna yung isa, yung pinakaunang message niya. Ito yung unang message niya. Dali lang ha. Yan. So, pakita ko ha. Uh, sabi niya mag ka Toto Kalbo according to my source your next in line to be Percy Lapid version 2 Dubling ingat causing Kalbo i care oh yan ang sabi so yan yan ang picture ko ginamit niya na pinapa buti somebody ang isang tao nag-share sa akin ito na igat ako so ito wala tayong magagawa. kung talagang subject matter tayo ng galit na magdulot sa galit na magpapapatay sila ng tao. So, ito naman, ina isang araw yan. Uh, ngayon, kahapon, ito naman ang message. Kung baka tuloy-tuloy ang message. So, ibig sabihin, may grave concern na. Ah. Hindi ito siya, ibig sabihin, uh, parang biro -biro sabihin na parang biro-biro na ro. Sabi na Totong Kalbo, response, MILF, bodyguard, high power, caliber, palaban, kapatid, Uh, ng nang imaylip sabi ni Kalbo subukan nila makaready sila watch my video o yun ayan ang uh, kan tingnan natin so ibig sabihin uh, so mga uh, commander uh, mga commander Akan ng mga pakat ago pagari uh, na sa kano langon ay uh, iman to basta mailay lang mailay lang kano anto na so problema tano imanto, uh, kataya so problema uh, gusto akong ipapatay ni sa grupo ni Lito Lapid ni Bong Pineda at saka ni Gloria Macapagal Arroyo daw well uh, at uh, ang katibayan naman ito na kung bakit ako ay concerned ay ito po nung isang araw, nung ilang araw nakaraan, ay may mga patay na siyam na tao pinatay. Ito yung paglilinis ayon sa aking source. Pinatay po yung mga inchik na ito para lilinisin na hindi mo na makapagsalita. So ito po sila yung balita sa inquiry nung siyam na fanener na nakitang patay doon sa Purak, Pampanga. So yan po ang ibig sabihin, Uh, yan po ang uh, balita na nag sa akin huwag mong basta-bastahin itong mga pananakot na ito. Uh, sabi ito sa balita, uh, mga katawan ng siyam na mga banyaga ay nakita nung nakamakailan lamang sa iba-ibang parte ng Pampanga. Ito ay ayon sa Provincial Police Office nung nakaraang Pitsa uh, uh, 5, 5 ng uga uh, ng Hulyo. Ibig sabihin, July 5 na tagpuan. Ang siyem na nagtagpuan nito, ang anim ay Chinese. Ang isa ay Vietnamese, ang isa ay Malaysian, at ang isa ay Hapon. Ito ay sabi ni, ng bagong pampangapulis uh, director na si Colonel J. Di Maandal. At sinabi niya ito sa radio station DWPM. So, yun ang, um, ang sa kasalukuyan sa lukuyan. pa ito. Pero the fact na puro banyaga ang pinatay, hindi mga Pilipino. Isa, iba lang, isa lang ibig sabihin nito. Lahat po silang ito ay nanggaling po sa Pogo. So ganoon lamang po. Tapos nung isang araw naman ay naibalita na, na may raid na nagawa. At ang nangyari sa raid ay nak, uh, nakita yung uh, tinatawag na Ito, hindi ko lang ipakita. Ibala ipakita ko, no? may padala sa akin na balita na ano na pertaining ko muna, lang, na na information na impormasyon na nag-grade sa kahapon doon sa kan sa, sa sa resort so ang ang uh, isa lang naisip ko malamang ito ay resulta na nung aking sinasabi nung nakaraan ni Joyce, di ba sinabi ko sa inyo na yung mga Pogo ay nagsitakbuhan na at doon na sila pumunta sa resort ni Bung Pinida na pag-aari ni Bung Pinida na yung pradera. So kung uh, pumunta sila doon, ang uh, ibig sabihin doon ay iyon ay safety na lugar. So basahin natin, ha? Ah, sabi sa akin, ang pugad ng mga Pogo operator ay sinalakay ng mga otoridad. Ito ay sa Senyora Purak na sinalakay na pugo. Ibig sabihin, lumipat na kasi sila, wala na siya sa pugo ham. So, sa isang search na pinak na pinakiusap ko noon ni Pampanga Gobernador Dennis Padilla, kunwari lumalabas siya, panakiusap at ipinayaga ng korte dahil sa kasong human trafficking sa isang compound sa Daisy Street, Purok 6, Barangay Senyora, Purak, Pampaga, isang firing range na natagpuan sa underground tunnel papunta sa gitna ng lake. So, natagpuan dito sa eksklusibong resort ang mga gamit na pang-torture at mga dokumento. Itong exclusive na, resi na, residente ay ginamit umano, umano ng mga opisyalis ng Lucky South 99. Ang nasabing real estate ay hindi binigyan ng building permit ni Purak Mayor Jing Kapil o clearance ng barangay pero ang konstruksyon tuloy-tuloy. So nahuli sa loob ng uh, compound ang dalawang may-ari ng whirlwind na kumpanyang Whirlwind na kung saan ay dalawa sa ang mga incorporators nito ay sharing may-ari ng Lucky South 99. So kung matanda natin, inamin din po ni Harry Roque na siya ay abogado ng Whirlwind. At ang Whirlwind ay kumasok, kunwari palabas lang, kung ako tanungin mo eh, eh palabas lang na kaso, kunwari ejectment, pinapaalis yung nakatira. Paalisin mo pogo sa kaso sa korte. Ano ka ba naman Harry Roque? UP graduate ka pa naman, sakalin sumulo ka pa naman pinapahiya pong ang UP College sa si ginagawa mo yan. So, isa pa, ang uh, bago ko tatapusin ito, no, ay lumalabas po na sa aking mga sources na yung ibinalita ng, uh, ng uh, pagkor na hepe ngayon na si Altenko na naglalabi o, o uh, dumidiskarte na para bigyan ng lisensya yung mga pogo ngayon ay tinuto sabi niya ay dating gabinete ni er, Duterte. Sino ba kaya yon? O itong balita na yan. O. Tingnan nyo, balita na yan. Ex-cabinet official tried lobbying uh, for illegal pogo, sabi ng pag chief. So natin sandali. My former high-ranking government official na sumubok na ibigyan ng lisensya ang mga illegal daw na pugo. Yan ang kwento nila. Pero ang tanong ko naman, may illegal ba na pugo at saka pugong legal? Ano ba ang pagkakaiba ng illegal at saka hindi illegal? Yan ang pinaka-problema ko eh. So in a statement, Pagkor uh, did not name the supposed ex-cabinet official but said that Pagkor Chief Alejandro Tenko will reveal the person's identity in the proper forum. So napagalaman natin na ngayong July 10, ay magkakaroon ng Senate investigation at pinapunta si Altenko. At doon niya isiwalat kung sino yung official natin ni Duterte na sa ngayon ay nakikiusap, gumagawa ng diskarte para mabigyan ng lisensya kuno ano ang mga illegal na pugo. Ang tanong, ano ang katangian ng illegal na pugo? Ano naman ang katangian ng legal na pugo? Mayroon bang pagkakaiba sa dalawang yan. Yan ang hindi ko maintindihan. So ngayon, at uh, ayon sa aking source, lumalabas na walang iba kundi si Andrea Didi Domingo, na dating kongreswoman ng Pampanga, na siyang hepe ng pagkor sa panahon ni ni eh, Presidente Rodrigo Duterte at siya mismo ang nagbigay ng lisensya sa lahat ng pugo sa panahon niya. So ibig sabihin, siya ay nakikialam sa ngayon. Kung ikaw ay hepe ng isang ahensya na nagbibigay ng lisensya para sa mga negosyo, ang ibig sabihin po niyon ay wala ka dapat conflict of interest. Hindi mo sila dapat pinapaboran. So ngayon, nang hindi ka na hepe, pinapaboran mo sila. Anong ibig sabihin nun? E di ibig sabihin, babalik tayo sa panahon na ikaw ang hepe. Ibig sabihin, ikaw ay guilty na mga sa iyo din pala yung mga yan. Ha? Di ba, Andrea Didi Domingo? bagay in fairness to so, uh, Andrea Didi Domingo nung commissioner siya sa Immigration Bureau may isa akong kaso na pinakay-usap sa kanya at nabigyan naman ako ng pabor at ito ay patungkol sa pulis sa isang lalaki na pulis na hiningi ko ng tulong sa kanya at hindi naman um, diniport yung uh, lalaki na may asawang Pilipina dito sa Pilipinas. Nakalimutan ko na kung saan yung pulis na yun, no? Uh, German speaking. Pero Anyway, that's another matter. Yung matter sa ngayon, bakit lahat ay gustong makisawsaw sa pugo? Ito naman si Harry Roqueta. Ah, isisiwalat ko sunod, abangan nyo. Ito naman si Harry Roqueta. Ah. Nakabili ng sabi 300 hectares na lupa doon sa Mariveles pang-bataan. Uh, sa halaga ng 200 pesos per square meters. At ang lupang iyan na 200 pesos per square meter sa Mariveles ay ebinenta sa Pogo sa halaga na 9 billion pesos. Kaya nga lang, naabutan na ng termino na pag napapaalis na si Digong Duterte ay hindi na natuloy na itayo yung Pogo doon sa Mariveles Bataan. Pero isa ang klase, isa ang katotohanan dito. Ha, Mr. Harry Roque, pagpaliwanag mo ito, ito lang, pauna lang ito kasi magsisiwalat naman ako talaga yung ko ano talaga ang ginawa mo rito sa pugo na ito. Okay? So, ang malas mo lang, inaway mo si Bungbong Marcos, eh, pati yung asawa mo ay tinanggal. Tinanggal sa trabaho. Dapat siya ng asawa mo ay hindi malis. So, well, ito lamang muna ang sasabihin ko sa ngayon. No? In total, uh, sa susunod na natin isiwalat yung iba. Okay? So, magbabati na ako ngayon. So, Gia tahimik. Aji, siya, upis sa taas. Okay. Uh, ang una, uh, sabi niyo, on the road, Channel TV Auto. Shout out, Sinadura Toto. Uh, Sinadura Toto. Okay. Gia, Rodolfo San Jose, good PM engineer Toto, causing for senator. Sebastian si Sartin Gonzaga, magandang hapon po, senator Toto, causing mabuhay kayo. Tapos, Teresa Balagtas, good PM po, sir, causing. Tapos si On The Road Channel TV ulit. Tapos sa uh, nagdadasal, ipagdasal niyo po ako kasi hindi na ito. Basta-basta yung pananakot sa akin na, na sa hitlist ako, ako magiging kasunod na Percy Lapid ang sinasabi. Si Percy Lapid naman ay naging client ko siya ng buhay pa siya at lahat po ng libel cases niya na ipanalo ko bago siya pinatay. So ang hilito maglalang. Magandang araw po, Dr. Kausing. Uh, si kilala ko, kamag-anak ko siguro si John Maglalang nung yung taga Manila Bulletin, na kaibigan ko. So, Marilo Fabian, may God protect you, Attorney General Toto. We really need you in our country. Tapos, si Emil de Talaugo, good morning, uh, good morning, afternoon, Engineer Toto Causing. Rodolfo San Jose, uh, the brave senator to be elected. Thank you, thank you. Nicholas Wallet, mabuhay po, Toto Kausing Noel Ruiz, ingat po kayo, Senator. Maximo Dacaya, good morning, good morning, Monday afternoon, Sir Toto and all followers watching from Melbourne, Australia. Rio Dizon, Rio Dizon, Dizon. Gantang hapon po, attorney Toto. Ingatan po kayo lagi ng Diyos po, gabayan po. Tapos, Irma, laban lang sir sa katotohanan. Godspeed, attorney Kausing, sabi naman ni Buster. Tapos, Nicholas Walit ulit, mabuhay si Toto Kausing sa Senado. Dapat tulad mo. Tapos, Leo Montegrande, God bless you. Teresa Balagtas, you're my senator. Come election 2025. Noel Ruiz, mga kagaya mo ang dapat sa politiko. sir. Take care po. Kapit vlogs. Halong kagid, Dr. Toto Bonyong, taga Takurong ni, watching from British Columbia. Ay badamong salamat sa taga Tacurong. Kag taga Sultan Kudarat, bilog sa Sultan Kudarat, bilog sa South Kutabato, kabaluman ko nga damo-damo katanaw -damo, sa ako ni si General Santo City sa Coronadal, sa bilog sa South Kutabato, sa Takurong, sa Isulan, sa bilog sa Sultan Kudarat, sa Barm da, uh, damo magkita na usakon sa uh, Kutabato, Dort Kutabato. Okay, daghan ba minaw na ako po ako sa Dabao Region, sa Digos. Labi na sa ako uh, mga higala diha, no? Sa mga sa Negros sa, sa Davao del Sur, sa kay Mayor uh, Tata Sala, uh, maayong hapon sa imo Mayor. Tapos kay sa ano sa sa Davao del Norte, So maayong hapon sabdeha kang uh, Jeffrey Cabigon ang presidente sa Bunyog, Davao del Norte. Si Leo millare ang presidente sa Bunyog, Davao City. Uh, maayong hapon nimo. Tapos uh, lahat kayo dyan, sa Butuan si Johnny Picharo, maayong hapon sa Butuan City ug uh, sa tibuok Agusan del Norte ug del Sur. Sa mga sa Caraga sa Surigao kay Jimar kay Jimar Uh, tapos uh, sa Surigao City, Surigao del Sur, Surigao del Norte. Tapos sa Cagayan de Oro, uh, dagang patadya pagtigpaminaw sa Misamis Oriental o sa Misamis Occidental. Labina sa Misamis Occidental. Mga tigpaminaw ko diha, mga kontra ni Governor Henry Sevilla Uaminal. So ngayon, iyan po ang aking pasalamat sa inyo.